Girl, still a nails in me back a car. I saw me know the fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your pun on it like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by a condom and a proper jaw. Room say not wait make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skeleton we force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Come here, cock it up, your pussy now. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say me wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a breed is. You make me hard like premix. So me say, come here, girl, cock it up, your pussy now. You say me love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble.
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. At ngayon, kasama niyo na naman ang pinaka-pinagkita ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only, DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Hello sa inyo lahat. At syempre, hello sa ating mga avid audience. Ayan, nalagdag na dyan si Tesh. John Wani, kamusta raw tayo? Maayos naman kami. Ayan, hello kay Kerwin G. Palaganas, kay Jana Gatica, kay Mr. Ray Zacarias, kay Christine Serrato, at sa mga iba pang nanonood dyan ngayon. Talaga naman this day is yung talagang pinakahihintay nyo dahil ito na yung araw para magkaroon ng pot money ang hangman. Pero bago ang lahat, i-like at i-share nyo muna itong live natin ngayon para naman malaman ng lahat. Ayan, at syempre, do not forget to like and share our pages Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, congratulations sa lahat ng mga winners natin na sa Madrid Live last week at sa ating ng mga almosalers. Kaya naman, this is a new day para manalo kayo. At syempre, may pot money na. Syempre, guys, nakatutok naman kayo sa paborito ng tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Gusto Club. At syempre, makakasama pa rin natin ang walang nakupas-kupas na guwapong Kenkoy, Rupi! Hello, man. Hello, almosalers. Yo. What's up, man? Kamusta kayo dyan? Sila, wala akong laptop ngayon. Teka lang. Oh. Hello, kila Kristen Joy Serrato, Hitesh Jotwani, and to all of you guys. Ray Zacarias, Mama Real. Babu, Ray. Kamusta ka na dyan? Namimiss na kita. Wala talaga energy. Parang lambot na lambot ako mga araw. Hindi mo ba naramdaman? Nagpahinga ako. Para akong inuubo. Hindi pa rin gumagaling. Ay, yes. Ayan. Dyan. Sa iba naman. Wala siyang masabi, guys. Dahil wala siyang energy. Narinig nyo na magbumulong ang ating cutie patuting EMP! Halo, Madrid Nation! Ayan, halo kay Mr. Ray bagong tapos makukutar. Ayan, halo, Mr. Ray and halo kay Christine Joy Serrato. Siyempre, andito rin si Rika Chan. Sabi niya, halo, na-miss ko kayo. Miss ko mga laro niyo. Thank you for watching always, Rika Chan. Ayan, siyempre. Halo din kay Hitesh Jotwani. Halo. Thank you for watching the Almosa Club. Ayan, nandito na rin si Kerwin Jim Palaganas, si Jana. Gabica. Yes, and si Alex Gaviola. Sabi ni Esa, hello, Monday Almosalers. Halo. Halo. Ayan, nandito rin si Jackson Solomon. Wow, parang first time ko lang nakitang nanood si Jackson. Sino ba si Jackson? Dati na siya nanonood. Ah. Balik. Nanalo na yan eh. Ayun, ngayon pala ulit siya bumalik. Ayan, halo kay Ashel Santino. Halo po, madlang people. Okay, dapat Madrid Nation. Halo, Madrid Nation. Halo. Ayan. At syempre, bago manawagan ang ating Kimpi at Rupi, ito na ang ating magiging bagong rule sa hangman. Ayan. Magkakaroon pa rin tayo ng tatlong set. Yes, magkakaroon pa rin tayo ng tatlong set. At dapat, para makuha ang pot money, hindi ka dapat makapagputok ng ng balloon doon sa tatlong set ng hangman na yon. Dapat mahulaan mo ang sagot, buo pa ang balloon. Paghahati-hatian nyo ng tatlong winner. Yes, yung pot Kailangan money. teamwork. Kailangan daw teamwork ito. Dahil sa huli, yung tatlong winners sa bawat set, paghahatian ang pot money. For example, merong 1,000 Yes. pesos na pot money. So, if ever na wala sila magugutok na lobo, paghahati-hati na rin 1,000 pesos. So, tigit 300 something. Wow! Cash yun na cash. Okay, cash pala yung
para sa mga hindi pa nakakaalam, ang ating pot money ay cash. Ayan, so tatlo ang ating magiging winner. May load pang kasama yon, di ba, Direk? May load pang kasama yon plus yung pot money. Basta, hindi kayo makapagputok ng lobo. Ayan, Halo, kung Mr. magkano- Reza, Baldalamar Salomon. At kung magkano ang ating pot money, abang-abangan nyo lamang yan. At syempre, pero kung napaputok nyo ang lobo sa isang set pa lang, halimbawa sa umpisa pa lang, or sa kalagitnaan ng ating set, automatic po yan, madadagdagan ng pot money tomorrow. Ayan, Yeah, guys, so dapat malinaw wala kayong ba? makaputok na balloon. Yes, so ibabalik ko na sa ating Kimpy at Rupi. Halo. Ayan, syempre bago tayo Yeah. mag-start ng ating games ay mag-heart. Ano? Ayan, kita niyo naman bago ang ating heart and like. Ayan, syempre before tayo mag-start guys, please heart Walang react balbas and yun. like react na Walang rin ang aming live. Sorry, Syempre sorry. pala Lagyan i-share nyo na rin ang aming stream today para naman manalo rin kayo ng Yeah, mga yeah, yeah. prizes. Yes. Ayan, halo-halo rin kay Mr. Sam. Halo-halo, Mr. Sam. Happy lunch. Happy birthday. Ayan. Syempre, comment Joke lang. ready. Na Yeah. rin, guys, para naman simulan na natin ang And ating take a first selfie game. daw. Hangman. Paano yung mga walang free data? Yung mga... Ayan, para sa Mag-download mga kayo. walang data, Yes. pwede kayong makinood and mag-comment sa inyong mga katabi para manalo rin kayo ng prizes. Yes, ang cute-cute na Para sa mga walang data, magpa-load kayo. Ayan, Joke lang. hindi. Para sa mga walang data, makinood kayo. Tapos, kailangan manalo kayo, mag-comment kayo para may pang-data na kayo. Yan. Yan, makinig kayo kay Kimby. Ayan. So, ready na ba kayo, guys? Please Ready na comment ba? ready para simulan na natin ang ating Hangman Hangman with pot money. Ayan. Anong kailangan nilang gawin? Dapat hindi sila magpaputok. Ayun, guys. Dapat So, hindi kayo kailangan... makapagpaputok ng kahit lobo. isang lobo, bawal. Ayan, guys, dapat, wala kayong mapaputok na lobo kahit isa. Yes, kahit sa tatlong set ng hangman, kailangan wala kayong mapaputok. Para makuha yung pot Para money. makuha yung- Pag walang nanalo today, yung pot money idadagdag. Dadagdag tong- Ayan, pag wala daw nanalo Dadagdag ng today, padagdag. dadagdag yung pot money ngayon bukas. So, Yes. yung kunyari, yung pot money natin is 1,000. Bukas. Bukas, 2,000. magiging 2,000. Yes! Okay, mukhang marami nang ready. Ayan, ready na si Jana. Ready na ba kayo? si Guys, Christine, please si Ann, comment si Rika. ready and mag-heart Ayan, react na marami kayo. nang ready. Kaya naman, Ayan, huwag na halo-halo, tayong- Miss Jazzy Banaag. Halo-halo. Kaya naman huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ilabas na si Hangman. Ayan, huwag mo tayo nalito. Oh, yeah. Sabi ni Alex, bawal na po manghula ng buong word. Pwede. Pwede naman hulaan, pero dapat hindi siya mali. Every set kasi meron pa rin tayong load winner. Yes, every set may Yes. winners pa din. Madagdag lang si Pat Sabi ni Money. Jackson, pakaway-kaway sa mga triggered band members all over Madrid branches. Ayan, halo-halo sa ating Halo-halo triggered sa mga... band. Yeah, Ayan, mga gusto band ko yung mga members. kinakover nilang songs eh. I-follow sabi niyo, Sila i-follow ba nila yun? yun, Yung- I-follow ka mo nila yung Madrid Philippines. Yan. Yo, Madrid Please Philippines follow guys Pangasinan. then Madrid Philippines Pangasinan para makita nyo yung kanilang maangas Sila na ba yung video. nag-ano yung Ayan, mabuti may nag-comment pa na- sa luto? Sabi ni Yes, Kirby. dalawang beses. Hard. Sabi Sino ni yun? Rika Den Hard. Si Esa naman medium, si Christine easy. Yes. Guys, para magkaroon ng pot money, kailangan hindi kayo makapagpaputok ng Teamwork lobo. to, teamwork. Para Yes, sa pot teamwork. Pag unang Kailangan beses may teamwork pumutok na kayong lobo, lahat. Pag unang beses may pumutok na lobo, Next puzzle na. ano? Hindi na makukuha yung pot bukas na money. yung bukas na. Pag may naputok ng lobo, guys, bukas na yung pot money. Padagdag ng padagdag yan. Oo. Pero may mananalo pa rin every set ng Yes, hangan. meron pa. Same din. Yan, halo, Okay, ready Gina, na, hard na Kuya. tayo. Okay. Ayan, heart na ang ating unang category. Ang ating category ngayon ay Famous People. Guys, remember kailangan... remember. Wow, English. Wow, remember! Kailangan hindi kayo makapagpaputok ng lobo para makuha nyo ang pot money. Pero mas maganda din kung naipon na yung money, no? Pero Yes. mahirap din yun, ano? Yung hindi sila makakapagpaputok ng Oo. Dapat Ayan, halo-halo kay Del Romeo. Halo, Del! Hello, Del! May bago tayong, alto seller. Gina Apuya. Yes, Hi, Hitesh, famous
people only, not don't know. international. We don't know. Basta. Yes. Ayan, susundin ba natin si Kerwin Jim Balagana? Guys, para Letter makuha S. ang pot money, kailangan walang mapaputok na lobo, ha? Tandaan niyo yan, guys. S. Gusto ko ah. Oh my God! Natingon na natin yan ah. Grabe, So, wala, guys. pagka ganun, wala agad yung pat money, di ba? Wala Guys, agad yung kapag pat may money. pumutok na lobo, ibig sabihin, hindi nyo makukuha ang pot money today. Grabe yung So, hirap. kailangan bukas wala kayong Parang hirap naman. papaputok. Kaya may sumagot Yes. si Mark Twain daw. Sabi ni Del, sino yung sumagot? Try natin ng letter A ni Rika Chan. Oh my God. Oh, walang letter Wala talaga yung A. Kasi hard. So, Hard. hindi siya si Bill Gates and Mark Letter O, Twain sabi because ni we Al. don't have letter A. Wala na tayong pot money. Wawa naman kayo, guys. Kasi Basta siya, I guess it's ano. Dapat magkaisa kasi kayo, guys. Letter. It's just famous people. May Yes. tanong kasi siya international No, it's or just, Filipino. Hindi yan dito. I'll say worldwide. Guys, sayang. Hindi na nakuha yung pot Sabi money ni Del today. Rey, yung Ang pot putukan money namin, Surprise. surprise. Pero Surprise. malaki siya, Pero i-check guys. muna natin. I-check para kasi baka mahirapan sila. Kaya I-check muna kailangan natin. wala I-trial kayong muna natin mapaputok. ngayon. Kaya muna natin kung Sabi ni paano Rika ba? Chan, letter E. Gano'ng kalaki? Letter E. Yes. Batman? Ayan, Ayan, may meron. letter E. Wawa ka. Sabi ni Hitesh, I guess I need to spend Ay, nako. more time with someone behind your camera so Ba yan? that I know more about Filipino culture na. Wow, so, There's no Kenya. Yes, Kenya, Kenya. Kenya. Ayan na. Sabi niya letter O. Letter O! Letter O. Sabi ni Hitesh. Okay. So, ano, naging top fan na rin natin si Hitesh kasi he already have Di ba top parang fan Friday lang siya badge. nag-start? Oo. Bilis pa naman yung top man, ano? Bilis maging tapan. Siguro, matagal Ah, na nagtapa na siya? Yes. Yes. Sabi ni Del. Sabi ni Del na putukan agad. So, sayang guys, di nyo nakuha ang pot money. Pero pwede pa siya bukas. May Sabi ni ipon. Gina. Lalaki at lalaki yung ating Sabi pot ni money. Gina, Kasi letter. lalaki yung money. Yes. Siyempre, lalaki daw. Haba ng hair ni Derek. Sabi ni Sir. Sabi niya na, letter A. Hindi siya si Bill Gates kasi wala tayong letter A. Ay, sayang yun, oh. Sabi ni Al Lazar, letter B. Sabi ni Jan and Joe. Oh my God, Walang letter B. Halo, halo, Jomar. Halo, Mr. Jomar Solomon. Sabi ni Miss Selena, una pa siya sa akin maging top fan. Hindi continuous. Alam ko, Yes, para continuous maging top lang. fan ka, Laging live tsaka every time, mag-comment. tsaka every time talaga na may post sa Mali Philippines, Kailangan may engagement ka. yes. Ganun ka. Yes, you notice. Yes, yes. yes, yes. Yes! Akin. John Lennon, sabi ni Shaira. Letter John, N. di. Ay, hindi. Sabi ni Titash and EJ, letter N. Letter N, halo, Ayan. Mr. Ay. AJ. Ano to? Ayan, may N. So, pwedeng John. Hi, Mr. AJ! Feeling ko ano to, politician na naman. Yes. Sabi ni Mr. AJ magpusak sa Davao, hindi naman nila sinuport. Pag sabihin mo, mag-submit sila ng videos, yung mga taga-Davao. Sinabi ko na yun sa kanila. Yes. Para makapag ano tayo, makapag-share. Makapag-post. Yes. Sabi ni Kerwin, Kerwin. John Glenn. John John Sino yun? Glenn. Sino siya, Kerwin? Uy, sabi ni Del Romeo, lahat nilay ko na. Thank you. Wow, thank you so Grabe. much, Del Romeo. Thank you. And thank you for watching the Almusal Club. Very makulit Kim P. I'm sorry. Charot. So, let's try letter G. Sabi ni Christine. G. Okay, Gusto may mo na? G. Parang may palag-palag yung John Nauna si John AJ. Glenn na yan. John. Nauna ako sa John Pero Glenn may namin. sagot si Tesh Gwen. John Gwen? Sabi naman ni Esa Glenn. Glenn. Si Mr. Zomer naman friend. Ang dami nun friend. Charot. Buksan natin yung letter J. Pagpasensyahan niyo na po, nagkape po kasi yung kaninang umaga. Ay, na pala si Mr. AJ sa John Glenn. Try Buksan natin ang natin. letter J. Yes, J. J. H. L. L. Okay! So, congratulations, Mr. AJ Guache. Ikaw ang unang
panalo sa ating hangman. Yeah. So, sayang kung nahulaan nila agad si John Glenn, pasok ang pot money. Ayun nga, no. Walang napaputok sa... Pero Sunod di ba na may sumagot mga si ano? Kerwin, tapos si Rika May mga Chan. instance na perfect tayo, no? Perfect. Oo, Perfect. Yun nga. Perfect. Yung time na yun, kasi lahat, pag nag-perfect na lahat, walang bukutok na lobo. Yes. Ano na yung pot money. Sayang. Okay lang yan. Na-typo raw pala si Tess. Okay. Ayan, sabi ni Jana, congrats, Mr. AJ. Next. So, meron pa tayong dalawang set ng ating hangman. Ano ba ito? Easy, medium, or hard? Hard na natin yan. Oo, akala ko rin, Kerwin, ikaw yung nauna. Si Mr. AJ pala may comment sa taas. Sayang. Yes, sayang. Ang Wala eh, nauna hindi- si AJ, hindi niyo tapos talaga si Kerwin, matatalo yun. tapos si Rika. Ayan, nag-congrats na rin si Del Hindi nyo talaga Romeo. matatalo si AJ. Si Del Romeo yung famous clapper. Famous clapper. Ay, gusto ko yung profile picture ni Del. Naka money heist. Tingin. Ay, next Ayan, na tayo. oh. Okay, next. Ano gusto Ano nyo? gusto? Easy or medium? Guys, comment. Ay, ciao. Sige. Kung talagang walang puputok na Kanina, lobo. nag-comment rin sila ng easy. So, ang ating second category ay... Wala na. Wala na. Pero try natin kung saan sila. Saan sila Oh, naman? ano to? Ano yan? Outer space. Outer Bago to. Space. Outer Bagong Space. category na. Alam ko na to. Bagong category natin, Outer Space. So, Mga yan nakikita. guys. Kung nag-enjoy kayo sa aming live today, don't forget mag-heart react and like react naman kayo dyan. Yes. Meet your And syempre, garden. i-share nyo na rin ang aming stream para to win more prizes. Yes. Gongwon. Bago yun si Gongwon, ano? Ngayon ko lang siya nakita. Gongwon. O, diba? Tama. Ichi. Sabi ni Del Romeo, ibig sabihin, fan din siya ng Money High. Yes. Bella ciao. Ayan, nahmula na si Kerwin. Letter S. S. Letter S. Lagi Gusto sa letter Mareho. S. Ayan. Lidero. Sana yan. Bella ciao. Bella ciao. Sabi Bella ni ciao. Alazar, letter A. Letter A. Oh, sana ganyan, Ayan. ganyan. Wala pag walang pumuputok, no? Oo. Yan, magkakaroon tayo ng pot money dito. Try natin muna. Lagyan mo. Sabi ni Rika Sige, lagyan Chan, mo nga letter I. Yeah, lagyan natin ng pot money yan. Dapat man yan. Kailangan walang pumutok, ha? Yan, may pot money Lagyan tayo ba dyan, ha? natin ng pot money to, guys? Lalagyan. Gusto nyo ba? Lagyan natin Yes. ng money. Sabi ni Mag-start tayo Guang- sa 100, no? Tapos every week Gongwon meron silang 500. Yotzi. Wow. Sabi niya, letter E. Letter E. Letter E. O, di ba? Yun. Pumutok. Ayan. Guys, pag walang pumutok, consider na yan may pot money. Ang Oo. maghahati pero yung panalo ng set 2 at set 3. Oo. Tama. Yeah. Guys, hula Guys, na. comment. Kailangan wala kayong mapaputok, guys, ha. Sabi ni Gongwon. Isipin nyo letter mabuti. P as in Peppa Pig. Letter P. Key. Ay! Ay, wala Wala na. na agad. Wala na. Pag pumutok yung lobo niya, Ayan, sabi ni Jenny Remo. Editorialization mo. No, hindi siya. Editorial. Extraterrestrial. Ayan. Ayan, halo-halo, Ryan Ano yun? Christian Ano yung Buwan. extraterrestrial? E.T. and alien. Char. E.T. Ano, sumagot na sila lahat, oh. Wala na. Napakagaling talaga ni Ryan, no? Buksan mo yung Ryan, letter. sana sinulaan mo na, diba? Ano? Oo nga, no. Buksan natin. Yan, Magbukas sumagot tayo. na rin si Kerwin ng extraterrestrial. Sayang yung pot Nahuli money. ako. Magbukas tayo ng 100 din. Dahil kay Jong. Letter. Magbukas tayo, letter. Letter R. R. Letter X. Ayan, letter X. X. Letter T. Oy! Sabi ni Ruth may nanalo I. na. L. Ayan. Wow. So, congratulations, Kay Ryan Christian Buwan. Ikaw ang Sayang. ating second winner Sayang yung today. loko na hula. Yung may na-save natin yung Guys, pangalan. kung nahulaan nyo agad yun ang nawalang Yes. napapaputok, consider may pot money tayo sa Yung second, yung last round may pot money. Lagyan mo. Oo, Sige, lagyan natin. sayang. Sayang naman natin. Ano yan? Pag hindi nahulaan, lagyan mo yung kabilang yung next Puzzle. next set. Pan lang daw. Oo, sa Hakman tayo. Hakman tayo. Yung unang set. Oo, guys, hakman lang ang may pot money. Okay, patungo natin ito ng pot money yung hangman na. Mag-medium tayo, 100 pot money. Pangit. Okay. Pot money now. This set 3. 100 pesos. Ayan, medium naman tayo.
At ang ating third category ay occupation. Ayan guys, kapag walang pumutok na lobo, may patman. Sabi ni Jana, nauna daw siya. Pakicheck. Excuse po. Ayan, syempre, don't forget mag-heart react and like react and syempre, share nyo na rin ang aming live today. Sabi ni Ryan, check nyo po timestamp. Si Nauna Jana. ako nag-comment bago may pumutok. Ewan ko lang kung pumugma. Ay, si Jana. Si Ryan, oh. Ito siya, oh. Ryan. Sino to sino? Pero pasok po siya before pumutok. Ay, pumutok na yung lobo. Hindi lang Sino? natin nabasa. Si Ryan po ang nauna, hindi si Jan. Ito si Ryan, oh. Siya yung nauna. Letter P. Ay, hindi. Nauna yung putok ng lobo kasi nauna yung comment ni Gong Won Yochi. Bago yung comment na extraterrestrial. Sino na yan? Si Ryan. Basta guys, meron pa to. Ayan, sabi ni Christine Serrato, Jenny Remo at Samir. Letter A. Ayan, dapat Ay! Hindi kayo sir. Walang A. Wala na naman yung fat money. Wala na naman tayong pot money. Nakakaiba naman. Sabi ni Ruth, letter E. 1 million. Letter E. Feeling ko ano, no? Grabe ko ganun. Sayang. Sabi ni Ruth, letter E. Parang ano to guys, pera o bayong? Sabi ni Carwinson kasi ha? Nagbabag. Sa comment section kaya di matukoy kung sino nauna. Oo, pero dito. Pero ano, ang i-consider namin I-consider guys po na namin winner eh ay yung kung sino ang nasa lumabas dito sa aming- ating comment box Yeah. below. Tama. O yan, oh, may sagot na agad Ayan, siya. halo-halo sa aking pinsan. Halo-halo, Kuya Jester Fernandez Bernales. Sabi niya, hello, Cassie. May sagot na si Res. Hi, Kaz. Ano? Professor? Professor, is it Professor? Wow, bilis mo. Professor. Cool nila. Halo-halo po, alaman sabi ni Scientist. Wow, Kuya parang Jester, gusto nila letter ano O. yung ano Try natin ng letter O kung ito ba ay professor. Ay! Hindi siya professor. Letter S nga, para ano? Try Sabi ni natin ng Christine Joy letter Serrato. S. Tsaka ni Ashel. Letter S. Ayan. Ayan, may letter S. Hindi siya scientist, hindi rin siya professor. Yes. Pero may S siya. Ano kaya? Gagaya ka ito sa mag- Guys, sa hangman, kailangan may teamwork na kayong lahat para makuha nyo yung pot money. Kasi habang walang kumukuha yung pot money natin, lumalaki siya ng lumalaki. Yan, sabi nila letter I. Letter I, dalawa Sabi sila. ni Mr. Jomar, pakitry, Ayan, letter I. Ayan, meron kayong letter I. Sabi ni Ruth. Letter N. Letter S. Dalawa Walang lang letter daw. N, pero sumagot si Jana, sabi niya, uy, sagot ka naman. Hindi siya Physicist. Kasi isa lang yung ano S. Pero try natin ng letter P, sabi Yan. ni Sabi ni Jenny Remo, Hitesh. publicist. Wow. Ano yun? Let's Ni try Hitesh. letter P. May R na ba? Okay, it starts with letter P. Pwede siyang physicist, pwede siyang public. Publicist. Publicist? Pero mas makikita ng mga Anatomist. Physicist, isa lang Sabi ni yung Mr. Jomar, Pakitry pakitry ng V. letter V daw. B. B. Wala yan. Wala Ay yan. ako, duda ako. Ayan! Isa na lang. Feeling ko publicist. Dalawa na sila. Try natin ng letter C. C. Letter Kung cyst ba yan? C. Letter C. Yes. Wala. Okay, Oh, letter T. Ayan, may cyst siya. Opera na. Opera na. May cyst. May C. So, May humula letter. anong occupation ito? Sabi ni Jenny Remo kanina, publicist. Letter U. Letter U. U. Okay, letter B. B. Ayan, L. and letter L. So, ang ating third category ay answer ay publicist. Ano yan? Parang Sino ang nauna? Para siyang PR. Sino ang Sino nauna sa public? kanila? Si Jenny Remo. Ayan, ang nauna ay si Jenny Remo. So, congratulations, Jenny Remo. Ikaw ang ating Yeah. third winner today. Yes, congratulations sa inyo. No, uuwi man kayong walang pot money pero padagdag ng padagdag ang pot money natin tomorrow. Ayan, at syempre congratulations sa ating mga winners ng load. Si AJ Guache, Ryan Buan, and Jenny Remo. Pwede kayong manalo 3
once per game. Ayan. Hindi pwedeng maulit sa isang game to give chance to others. Kaya naman guys, huwag muna kayo aalis dahil meron pa tayong Words Words Matrix. Words Matrix. Sabi ni Ayan. Kerwin, well played guys. So bukas guys, tandaan nyo, kailangan may teamwork kayo para makuha nyo yung pot money. Magkano na bukas ang ating pot money? Is for you to find out. Charot! Right now. So kailangan wala kayong mapanood. For you to find Wala out. kayong mapabotok na Para balon. magsalita si Rupert, Yeah. i-explain niya ang mechanics ng... Wag mo na ako. I-transfer ko na. Hindi ko ma-explain ng maayos. Okay, my word. Matrix. Kailangan nyo lang hulaan ang words may katumbas na Mr. points. AJ, At syempre kung nasaan may man nakita yung akong words, ginawa mo. ano yun? At kung Nilike nakita niya ang Madrid Philippines Ngayon Baba. lang. Ay, oh my God! Kaya Ngayon lang pala. nag-like si Mr. AJ naman. So guys, kung nakita nyo na yung word, dapat naka-indicate yung column and row. For Yes. example, Ruby, nakita nyo yung R sa letter L under number 4. L Kailangan for ang sagot nyo Ruby. is with row and column kung saan Yes. nakikita ang first letter. Ang ating category ay childhood Board games. Yung mga nakaraan nating sorry. Sabi ni Mr. Jomar, Snake and Ladders, Wow! J10. Galing! Snake and ladders? J10. Snake. Sino yun? Snake and ladders? Jomar. Snake and ladders? My goodness. Snake, Meron. naipit lang. Kasi Galing bulol naman ako yan. sa Galing Galing Excel. ka naman. Snake? Sabi ni Mr. AJ, Favorite sorry ko na, shinare ko na sa group. Nung bata ako, feeling ko mayaman ako Mr. pag may AJ, sticker late ladders ka ako na. ginagawa sa Char. Ang nilalaro ko yan eh. Chess. Sabi ni Tesh, Mousetrap, L3. yung Meron ano? ba Mousetrap? Alam mo yung... Yes, meron. Ayan, Mousetrap, L3. Alam mo yung Hindi chess ko na alam ano? yan, Hindi ko alam yung mousetrap na Oo lang. nga, Mr. Zomar, ikaw nga. Alam mo yung- yung... Ano? Yung chess na kasi laki lang din ng snake and ladder. Sabi ni Diba yun? Alex, Jenga. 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 Hindi Hindi siya kasama. Hindi siya board game. Ngayon lang siya sumikat. Ala, ano yun, nag-miss ko na maglaro ng Resistance. Ano, wala na yung mga laruan natin na Sabi ni mga Alex, Scrabble. Scrabble. E12. Meron bang Scrabble? Scrabble. Ako, hindi ako ba? I don't know how. Ano yan? Trouble. Scrabble. 12E. Okay. Scramble. Meron ba tayong chess? Wait lang lipat ako dito. Huwag mo nang ilipat. Ako na mag-entertain sa lahat. Okay. Ilipat mo sa akin. Yan. Word matrix sa ating category. Childhood Ayan. Ayan, dito ako. Okay. Ano daw? Ano yung sagot nila? Ano yung sagot? Wait May lang, chess saan ba? tayo? Sabi ni Meron. Mr. Jomar Chess. A2. Wait, ano yung pipindutin ko? 1-1. Doon sa tapat ng chess. Bulag po siya, bulag. Merong chess? O, yan na, bumalik na. Uy, may nagbigay sa akin. Ayan, may chess. Sa'yo? Ayan. Padala sa almosalers na. May nagpadala daw ng food sa almosalers. Sino yan? Salamat sa nagbigay ng food. Is it Yes. from Isa daw- international Isa daw sa mga viewer? viewers. Ayan! So guys, may nagpadala daw ng almosalers ng food. So kung sino ka man almosalers, thank you so much! Yes, sa mga gusto ba magpadala kahit mga biskwit lang or mga pagkain sa inyong probinsya na gusto ng matikman dito. Oh. Pwede magpadala sa anong lugar. Chatham House Building. Ayan. Wait lang, may sumagot sabi ni Mr. Jomar Connect 4. G1, ang dami na nilang comment. Meron Yes. bang Connect 4? Connect 4, yes. Meron Connect 4. G1, yes. Joma. May Connect 4, sabi ni Mr. Jomar. Hindi, ang pinadala nga dito is vegetable samosas nakalagay. Wow, for it's not for very people. familiar. Kasi nga for almosalers. Oh, thank you so much. Pakita mo. Mamaya. So try. Ayan, yeah, from Hitesh. Oh, thank you so much. Thank you so much, Hitesh. Ayan, Salamat. sabi nila, Monopoly, A6. Sino ang nauna sa Monopoly? Si Jenny. Jenny Remo. A6 Monopoly. Meron din Ayan. checkers, sabi ni Jomar Solomon.
Si Mr. Jomar E2. Connect 4. Checkers E2. Dama. Dama. Checkers pala yun. Wow! Dapat dama na lang. Thank you so much! Ito daw yung pinadala niyang food. Salamat! Thank you very much, Hitech. Thank you so much! At sa mga gusto magpatikim ng mga pagkain nila sa kanilang probinsya o bago kayo umuwi, magpadala lang sa aming 17th floor, Chatham House building. magmumukbang kami dito, i-re-review namin yan. So yan, With let's try shout out. muna yung mga sagot nila. Isa na lang. May isa pa. 1, 2, 3, 4, Pakidala sa Chatham House. May isa pa. Anong 17th floor Chatham Connect House? 4, Miss Zen. May Lupi Connect Street. 4. Ha? Connect 4. Yeah. Sabi ni Mr. Jomar, Connect 4 G1. Yan. Yes, Magmumukbang dyan. tayo habang nag-forward pa. Meron ng checkers. Meron na. Checkers si Jomar. Ayan, thank you so much, Shitesh. Checkers Jomar. Lag daw internet niya. Checkers! Meron bang checkers? Hindi siya yung panada. Hindi siya yung panada. Imumukbang natin dito yan. Sort of. Lalamig, Nizen. Lalamig. Checkers! Checkers! Pictionary B11. Sino yung nauna sa checkers? Jomar. Si Mr. Jomar E2. E2. Checkers. Yes, si Joma. Joma. Yes. Okay, may Tapos na. checkers. Okay. Sabi niya Wala na din, ba nila? Pictionary B11. Pildegana. Ano yun, Mr. Jomar? Sabi ni Alex, Sabi nauna ni ako sa Shara Monopoly. Sana all. Ay, hindi pala. Sabi niya. Guys, please check. Ngayon na? Okay. Uumpisahan ko na yan. Huwag daw ipilit. Ano yung pildegana? Ano yun? Perdigana. Pildegwapo. Charot. Pictionary. Meron? Yes, B11. B11. Ayan. Sabi Wow, ni Karen, sana all naka-iPhone my 10 na si phone. Zen Master. Wow, thank you so much. Game, game. Hitesh. Pinipicturean pa po. May picture lang ko din. Don't take picture. You know. So, yan guys. Kompleto na ba ang ating word matrix? Yes, kompleto na. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yes po. Dictionary. Si Mr. Jomar. Papakita ko na, Zen Master. Ito na. Tataran! Ayan. Mukha siyang masarap, di ba? I-dual mo nga. Yan, o. Uy! Ayan. Uy, nagagalit si Jomar. Bakit? Ginagaya niyo na nga lang ako. Gusto niyo pa mauna. Grabe. Uy, guys, ano to ah? Ano doon? Sportsmanship po pa iralin natin. Wag po tayo high blood. Ayan, congratulations. Galit na galit ka, Mr. Jomar, Hindi mo ah. siya lang Sabi ni Alex, ano, competitive daw. Congratulations sa ating winner. You have 11 points, Mr. Jomar. Sabi ni Kerwin, sarap naman. Ayan, so huwag muna kayo aalis. Kumakain na sila. Ayan. Delicious. Huwag muna kayo aalis dahil meron pa kayong word matrix. Yes. Kay Kimby and Ruby, may picture lang ko ang... Spicy. Yes, thank you so much, Hitesh. Sabi ni Kerwin, giggle si Mr. Venom. Na, medyo maanghang siya, ah. Hindi siya medyo. So, yan. Congratulations sa ating lahat ng winners today. And syempre, ayan, kung nag-enjoy kayo sa aming game, ay don't forget mag-heart react and like react naman kayo dyan. Grabe, ang sarap ng mga kain nila, no? Ayan. So, ready na ba kayo sa ating third game, guys? Ang ating third game ay... Movie series. Movie serye. Wag masyadong hard. Mr. AJ, nagigil si ano? Si Mr. Jomar. Nagigil siya. So yan, ready na si Kerwin. So ang ating first genre ay science fiction. Next kain tayo, guys. Yan, thank you so much, Mr. Pilig sila sa mga Hitesh. Hitesh, ayun. I-review namin yung food ngayon. So, maasin siya. masarap It's siya, kinda grabe. spicy. Sobrang lasa niya. Yung spice. Saka yung ano, Halo, silver daneros. si Ate
Ate Mary sa kapatid, ano si Zen Giovanni? Inaano mo siya. Sabi niya, nag-iba na ng pangalan ni Zen. Sabi ni Ryan Riddick. Ha? Ridley? Riddick. Mad Max, sabi naman ni Esa. Sumagot na rin si Kerwin ng Riddick. Si Mr. Jomar naman Black Panther. Master Zen. May isang sagot na ba? Riddick. Wala, hindi, mali. Oh. Hindi ko alam yan. Sabi ni Esa Mad Max. Si Mr. Jomar naman Allegrand. Si Samir Valerian. Ayam. Halo kay Kit na napakahaba ng pangalan William Harry Santos Arnonobal. Sabi ni Mr. AJ, The Chronicles of Riddick. Ayan. Prometheus. Ay, favorite ko yung Prometheus. It's very, very Ayan, weird. Prometheus. Riddick 2, Valerian. Valerian and the City of a Thousand Planets. Hindi siya So, Valerian. ano ba ang ating first Ayan. movie? Nangahataw po kasi si Master Ang Kier. ating first movie ay Allegiant. Allegiant ba ito? Allegiant. Allegiant. Nakiliti So yan, Mr. Jomar, ikaw na ang unang nakahula ng ating movie. So pwede pa kayong bumawi, guys, dahil ang second movie natin May ganun pa ay yun. Ano to? Drama eh. At Drama shoutout and Crime. Teka lang, inire-rest in peace ko lang yung kuko ni Kim. Kawawa naman. Ayan, halo-halo sa lahat ng mga taga-Pangasinan. Sabi ni Mr. Jomar, shout out dito, Pangasinan pala. So yan, Mr. Jomar, mag-aya ka na ng mga almosalers natin dyan. Para naman marami kang kalaban. Zen Master. Patingin niya. Sabi ni Ashel at Astra. Exhibit na yan ah. Exhibit natin yan ah. Ano? Tumatagal, ay, favorite ko to! Sabi ni William, ay sabi ni Kit, Slumdog Millionaire. Si Alex naman, Divergent. Paper plane sa kanta dito, yung theme song. Ano yung Bever Play? Sabi ni Kerwin, shout out Kabalayan Jomar. Ayan, mga taga-Pangasinan. Sabi ni Shira, Widows. Si Samir naman, Prisoners. Sabi ni Million. Ayan guys, habang nanonood kayo at nag-enjoy sa aming games, mag-hard rock kayo dyan. Ayan, ninunod namin ni si And Jomar. live react. Mga applicants dito, Pangasinan, nakanood. sa live. Wow! Ayan, halo-halo sa ating mga applicants dyan sa Pangasinan. And thank you for watching the Almost Sa mga applicants, pag may mag-interview sa inyo, sabihin nyo, mamaya na. At Manonood muna kayo ng nanonood pa Almost kami. Club. Sayang ang premyo. Sabi ni Samir the Irishman, si Ryan naman, Blade. Si Kerwin, Slumdog Millionaire. Si Mr. AJ, 21 Bridges. Ayan! Miss Solane. Ayan, si Jana naman, sabi niya, Pangasinan din ako sa Kalasya. Naku, taga dyan ako, Jana. Ayan, halo-halo, mga taga-Pangasinan. Oo, si Ren. Kabalayan. Kabalayan. Si Ano ibig sabihin ng kabalayan? Kasi, good morning. Kababayan, So, yan ang ating... Ay, first. Ano ba ang ating second movie? Ano nga ba? Ayan! Slumdog Millionaire. So, yan. Congratulations, Kit! William Harry Arnonobal. Ikaw ang ating second winner sa movie serye. Asan na Ayan. Guys, pwede pa kayong bumawi dahil ang ating third movie ay genre Muntik na pala. pong i-play na naman. Third genre ay romance. Da? Sabi nila maganda daw to. Patok Sobra. siya. Sobrang ganda niya. Favorite ko. Parang favorite ko nga siya. Parang favorite ko siya. The Informer. Parang sunod siya ng mga favorite Awit. ko. Anong awit? Silver. Wala expression Awit? niya. Hindi siya Bohemian Rhapsody. Isa na siya. Tawag Yeah. dito. Romance siya eh. Romance ba yun? Drama yun, di ba? Yeah. Yung Bohemian Ro- Rhapsody. Drama yun. Romance din. Romance din. Oh, kasi Sabi ni Ryan DeVal. Hindi. yung mga pag-romance siya doon sa Before mga we go, sabi ni Kerwin. Long shot. Sabi ni Samir, eat, pray, and love.
Nabili ko. Last week. It's so asim. Ay, matamis yan. Hindi yung Ikaw, maasim. Ito eh. Paper Towns. Isn't it romantic? Yep. Time in. Yep. Nahirapan kayo dyan. Input lang kayo ng sagot, guys. It's romantic. Sila yung star dito? Oh! Ay talaga. Favorite ko yung lalaki dito. Gwapo. Sabi ni Silver, a star is born. Si William, me before you. Yan! Si Silver, fave ng jowa daw niya. Yan! About time. Isn't it romantic? Me before you, the best of me. So, ano ba ang tamang sagot sa ating third movie? Tamang sagot ay... Ang tamang sagot ay A Star is Born. So, yan. Congratulations, Silver Daneros. Ikaw ang ating third winner sa ating movie series. Grabe yung una, si Mr. Jomar. Sobrang Sunod, ganda niyan, si grabe. Kit. Tapos sunod si Silver. Kulang na lang si Mr. AJ, Mr. Paul, Mr. La. Yes, lahat kayo So ay... yan, Pinanood congratulations ko yan to nung all the winners. nag-outing kami ng ano ko dati. Sige. Yan, sino ba ang ating winner? Ayan, congratulations sa ating mga nagwagwapuhang ITD, Mr. Jomar Solomon, William Arnilobal, and Silver Daniela. Congratulations sa inyo lahat. At syempre, huwag mo nang ialis dahil meron pa tayong Are you last happy in game. this Yan modern ang world? Heart Attack. Ayan, Oh, you syempre, drawing nila, don't kanta need mo more. bago ang ating lucky board ngayon. Ang ating lucky board ngayon ay Bayan. Bago yan. Ayan. So, manawagan kayo sa inyong mga chorba. Sabi ni Jenny, wag nyo naman galingan masyado. Sabi, ano ka sinabi ni Jana, taga-buwet ka? Buwed is a place sa Kalanta. Okay. Opo, Ano taga-buwet. ibig sabihin na, nakakasad yung movie na yan. Alam mo, Pangasinan. Sobra nakakasal siya, kaya gusto ko siya. Kami muna, Kuya AJ Guache, sabi ni Silver. Sabi ni Sir AJ, nanalo na ako sa una, tama na hangman lang. Ma-download na yan. Lucky one pa pala. Ay, yung lalaki one kasi. Yung lucky one, guys, ano? Yung lucky one, will work out pa namin. Yes, wino-workout pa. So, abangan niyo ang mga announcement. Yung pot money kanina, nasubukan na natin. So, bukas, yeah. kailangan may teamwork kayo, ha? Hinihintay ni Silver kasi naman daw siya may Ano pagkakas. daw category? Ang ating category ay ballad. Ballad daw ang Ano yung category. Yung makikita Sabi sa ni isang Kerwin, tao. Curious pa rin ako Ballad sa yun. lucky one. Galat pala yun. So guys, abangan nyo lang yung lucky one dahil kahit hindi ka manood, mag-comment ikaw ay mananalo. Kahit hindi ikaw ay manood. Hindi manood ka lang. Ay, Kailangan manood ka lang. Kasi parang ano na, biglang may lalabas doon. Kailangan mo Manood Yes. ka lang pala. Tsaka sa lucky one, surprise yan. Bigla-bigla na siya lumalabas. Okay, si lucky So, one simulan na bigla-bigla. natin ang ating Kaya heart hintayin nyo attack lang. in 3, 2, 1. 0. Guys, balad yung ano. Yes, ballad ang ating category. Siyempre, ngayon yung pot money sinubukan natin. Kaya naman surprise yung lucky one. Bigla-bigla na lang yan susulpot. Kaya naman manood lang kayo. Ayan. At syempre yung lucky one, destiny mo. Kung destiny mo ang manalo, ikaw ang mananalo. Ayan. So, ang So, ating meron category, akong bagay 4 songs. words. Wala nang puntos ang title, only first line ang may points at kailangan nilang maka-accumulate ng 3 points. Ang ating winners ay 3. Ayan. So, galingan nyo guys and good luck! Yan, si Kimpi, meron siyang 4 words. At si Rupi, meron siyang 1 word, kanta yan ng Simply Red. Baka magkamali kayo. Simply Red ang may kanta nung kay Rupi. Yan, so don't forget to heart react kung na-excite na kayo sa Lucky One. Ayan, so, sabi ni Alexandra Stars, pero hindi siya Kalya Lily dahil hindi balad ang stars ng Kalya Lily. Stargazing, hindi po.
Stars ang Ballad tamang sagot. OPM daw ba? Yes, hindi. Ballad International. Ballad International daw. Stars by Simply Red. Wala pang nakakakuha ng first line. Ayun, si Mr. AJ. Tama ba ako nauna si Mr. AJ? Simply Red, anyone who ever held you. Yes, anyone who ever held you, AJ. 1 point. Yung kay Miss Kim, 4 words. Ulitin ko po yung stars ng Kalya Lili, hindi siya ballad. Yung stars ng Simply Red, under ballad. Guys, 4 Pakinggan words niyo sa yan, anak akin. niyo yan. Madali lang. Anyone who ever held you ang tamang sagot, guys. Nauna dyan si AJ. To love you more. Ayan. Ang galing So, naman ni yan Belle. ano ang first line, Del First line. Romeo. Nang to love you more. Walang nakahula. Oo. Si Del lang. Ang galing. To love you more. Ano ang first line ng to love you more, Del? Sayang. Yan si Mr. AJ. Take me back. In the arms I love. Sabi ni AJ. 2 points. Kiss a girl? Sayang si Belle. Nahulaan niya yung title pero hindi niya nahulaan ang first line. Ayan. So, ang galing naman ni AJ. Mukhang singer tong si AJ, no? Take me back in the arms I love. Hurricane. Hindi po. Ballad ba yung hurricane? Three words kay Rupi. Ah! Malapit na yung hurricane tsaka yung tornado. Pero yung kung bakit merong hurricane tsaka tornado, ano yung... Yun. Babanggit ko na eh. Nung pinakinggan ko lahat ng mga kantang yan, yung sila pala yung mga kanta before ng ating mga lolo at lola. Yan! Ayan, Win of Change by Scorpions. Sabi ni Shaira, I follow the Moscav. Tama ba? Moskva. Ayan, congratulations Shaira. Meron ka ng 1 point. Blow your mind. Sir, I'm a bit nervous. Hindi po. Sayonara, 3 words. Three words. 3 words. Hindi siya goodbye to you. Hindi siya Pero may goodbye. goodbye. Alam mo na din ako yan ni Miss Kim na hulaan Ay, hindi. agad. Wala palang bye. Ay, walang goodbye. Yung kay Rupert, nung dinawin yan ni Miss Kim, nahulaan niya na agad. Nahulaan na nila agad. Nung sa kanya, ang tagal. Ang sarap po ng pagkain. Thank you so much. Patatas ba yung nasa loob? It's samosa. Kamote na may patatas. Paano mo alam? Ayan, sabi ni AJ Guache, my heart will go on every night in my dreams. At dahil dyan, ikaw na aming first winner, AJ Guache. Hindi. Yung kay Miss Kim, 1, 2, 3, goodbye. 3 words. Every night in my dreams, I see you. Sayonara. Cute. Ayan, so
So, time check. It's now 12:55 in the afternoon. Okay na po yung My Heart Will Go On. Hula na po ni AJ at dahil dyan siya na ang ating first winner. May dalawa pang pwedeng manalo. Take care of yourself, darling. I guess, this is goodbye. Hindi po. Yan. Stand by me. Yan. Anong first line ng Stand By Me? Sabi ni AJ, nawala niya yung title pero hindi naman puntos, wala namang puntos yung title at nanalo na si AJ. So, Stand By Me ang tamang sagot. Anong first line ng Stand By Me? Stand By Me made a meal and threw up it on Sunday. Kung merong mga rap, hindi po rap ang ilalagay nyo. Tama na si Shira, Stand By Me. Pero hindi Oasis. Oasis. Jenny Remo, sabi niya ba ito na? Ayun, sabi ni Jenny Remo, when the night has come. Jenny, 1 point. Oasis. Sorry, I got Oasis. Kim yan eh. Ay, Oasis. Ayan, wala na yung when the night has come ni Jenny Remo. Na-Oasis ka na ba? Na-Oasis ka na ba? Okay, so si Kimpy may 1 word at si Ruby meron siyang 4 words. So ano kaya iniisip ni 1 word? Mag-isa. Si Ruby may 4 words. Missing. Four words kay Ruby. Hindi siya sad song. 1 word lang. 1 word lang siya. Mataas yan eh. Mataas yung kantang yan. Kinanta ni Emily. Emily. Si Emily. Emily. Ayan, Alone! Mr. AJ. Anong Ang first galing. line? Anong first line ng Alone? Tinuturuan na kayo ni AJ. Mag-ano na yan, magtatrabaho na yan, matatapos na break niya, sulitin nyo na. Anong first line ng Alone? Dreaming. Yun. Alone. Yan. Sabi ni Samir, I hear the ticking of the clock. I'm lying here alone, beach dark. Samir, 1 point. Ayan, mukhang walang mananalo ah. Sa pangalawa. Yan, hirap. Lost in your mind. Yung kay Ruby, 4 words. Yan, meron na. Ano yun? Beauty and the Beast. Ayan, sabi ni Samir, tale as old as time. 2 points dahil dyan. Ayo. Nauna sa akin si Samir. Okay lang kahit walang title. It's okay kahit walang title. Nauna sa akin si Samir. Ayan. Feel as old as time. Living on a jet plane. Sabi ni AJ. Pero AJ, anong first line ng Living on a Jet Plane? Tinuturuan na kayo ni AJ. Sabihan nyo na lang yung first line. Ayan, so may 1 point na si Shira, si Jenny, 2 points si Samir. Sabi ni Samir, nasagot na ni Samir. Sabi ni Samir, all my bags are packed. At dahil dyan, Samir, ikaw na ang aming second winner. Alauna na. Alex, sa akin ang nauna si Samir. Miss Zen, pacheck nga po kung sinong nauna sa Tale as Old as Time. Kung si Samir po ba o si Alex. Kasi sa akin ang nakikita ko si Samir. Tale as Old as Time.
Okay lang po kahit walang title. Basta Tale as Old as Time. Si Alex failed us all this time. Opo. Second. Si Alex Sandra. Si Alex. Okay. Then sunod si Samir. Wala sa akin kasi hindi ko nakita. Alex, 1 point. So, si Samir may 2 points pa siya. Shaira, sabi niya passenger seat. Hindi po. Living on a jet plane. So, una sa all my bags are packed. Si Samir. Ayan. Can we pretend that airplanes... Yung kay Ruby, meron siyang 4 words. Heart. Yung kay Rupert. May da sa una. Feeling ko nasa impyerno yung kay Rupert. Wala pang nanalo, AJ. Parang nasa Ikaw hell. pa lang. Tama ba? Nasa hell ba yung kay Rupert? So, bibigyan namin kayo ng last 3 minutes. Last 3 minutes. Si Samir, pwede kang sumagot dahil may 2 points ka na. Quick? Hindi po. Kay Rupert, babae yung kumanta. Si Rupi Dion. Char. Tama ba? Mali yata ako. The Whispers in the Morning! Sabi ni Samir. Ayan, nauna may nakahula na ng The Power of Love. The Whispers in the Morning. At dahil dyan, totoo na ito, ikaw na ang aming second winner, Samir Manzanilla. Ayan, sumagot na si Jenny Remo ng There Ain't A Dream. Ng Love Can Move Mountains. Wow, Jenny, 2 points, Jenny. So, nauna doon si Jenny Remo. Ayan, huwag yung sasabihin yung mga rap. Ayan, para hindi kayo mahirapan. Sumunod doon, sa sagot ni Jenny Remo, si Alex. Kompleto ang sagot ni Alex. Pero, mas nauna si Jenny Remo. Yan. Samir, panalo ka na. Ikaw na aming second winner. So, si Jenny Remo, kung makasagot pa siya ng tama, kompleto na ating set of winners. So, as of now, meron na lamang kayong 2 minutes. 1 minute na lang. Ayan, sakto. 1:03 na. 1 minute na lang. What's up? What's up? Si Alex. 25 years of my life. 2 points, Alex. Oh my gosh. Ayan. So, meron na 2 points si Alex. Hulaan nyo na lang last. Kung may manalo, last 1 minute. Or exactly 1:05. Matapos tayo. Tatanungan din sila sa drawing nila eh. Ayan, ang galing naman ni Alex. What's up? Ano yung kay Miss Kim? 4 words. Four words. Ayan, si Alex. Si Alex, sabi niya, we are the champions. I've paid my... Sige, basahin mo nga. Ayan. At dahil dyan, Alex, kompleto na ang ating set. Kompleto na. Yes, kompleto na. Ang galing. Wala pang 1:05. Congrats! Ito na ang ating mga nanalo. Sa Art Attack, we have AJ Guache, Samir Manzanilla, and Alexandra Gaviola. Yan, congratulations sa inyong lahat. At syempre bukas abangan nyo naman ang dagdag sa ating Pop Money. Kaya naman galing-galingan nyo
or kung gusto nyo, kaya talagang pag-ipunan natin ng cut money na yan. Ayan, so ang The Lucky One, abangan nyo lang dahil surprise na darating si The Lucky One. Kaya naman maraming salamat sa inyo lahat. At syempre, kita-kita-kits, ulit na naman tayo tomorrow. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito nyo. Yes. Ayan, thank you so much kay Mr. Ritas sa kanyang masarap. padalang food. Masarap po yung food and thank you for always watching the Amusal Club and syempre sa libreng food. Yes, ang masasabi ko Just skip. lamang. Oo. Just skip. Nabigyan ka na. Thank you kay Vincent. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga It's tumutok. delicious. At tutugtog pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Ang nag-iisang The Amusal Club! Babush! Thank you! See you tomorrow guys, yung pot money, don't forget. Thank you, Cassie. Please be careful with her heart. Yes! Hindi bukas yung cut money natin is 2 diba? Mag-job na. Yes, pataas Yes. ng pataas ng ating pot money. Yes, Kaya abangan Hitesh. nyo guys. We know why. Ano? Hitesh? Hitesh. Yes. Yes, So we yan know guys, why. kita-kits po ulit tayo bukas dito Yes, lang we sa know, we know. The Amusal Club. Bye-bye. Bye-bye. Yan ay patungo. The Amsel Club.